Hello mga kasalon, i-blow dry ko ang aking buhok in just 3 minutes. So, panoorin ninyo kung paano ko gagawin ito mag-isa. So, unang step, i-blow dry muna natin yung sa anit. Yan, dapat 100% na dry yung anit natin o di kaya yung roots ng hair natin. And then, ililive natin yung hair na kahit na 80% na medyo basa pa ng konti. 80% na dry na siya. Para sa ganun ay mas madali siyang sumunod kapag ginamitan na natin ng brush. So now, ready for sectioning. Se-sectioning muna natin para mas madali ang pagbo-blow dry natin. Okay? So, unahin natin ang likod. Yun ang unahin natin, i-blow dry. Yan. Okay? So, tapos na yung likod. So, side naman. Yan. Unahin natin yung side bago sa harap. Ngayon, sa taas naman at sa harap. So, kapag nagbo-blow dry tayo, dapat makintab yung buhok pagkatapos ma-blow dry at saka hindi masyadong mainit yung blow dry para hindi masisira yung buhok o hindi masusunog yung buhok. So, kailangan nasa medium heat lang siya. And then, kailangan makintab yung buhok pagkatapos natin i-blow dry. Yan. So, makikita natin yung outcome. So, kahit na tayo mismo, kaya natin i-blow dry mag-isa ang ating buhok. Yan, hindi natin kailangan na iba ang mag-blow dry ng ating buhok. Pwede natin gawin yun. Within 3 minutes or less, tapos na natin i-blow dry ito. So, ayan mga kasalon, tapos na. Within 3 minutes, tapos na ang pagbo-blow dry. Ayan, kailangan natin gawin yan mag-isa kasi haharap tayo sa mga customer natin. So, dapat presentable tayo. Bago tayo magtrabaho sa salon, kailangan yun. Okay, mga kasalon, bye!